Good morning, my dear brothers and sisters. 2 days ago, we celebrated Christmas with joy. We sang Christmas carols. And yesterday, after liturgically celebrating the joy of Christmas Day, we celebrated liturgically the martyrdom of Saint Stephen. That is why I was wearing the red vestment yesterday. What does it say to us? Ang sinasabi po ay, hindi naman sa lahat ng panahon ay masaya ang buhay. Hindi naman sa lahat ng panahon ay maganda ang takbo ng buhay. May mga sandali sa buhay natin na masasabi nating tragic o malungkot. It is not always joyful day. There are also lonely and sad day. That we must remember. But whether it is sad or joy, whether it is uplifting or tragic, what is important is who remains. Ang mahalaga, masaya man ang buhay o hindi, walang nang iiwan. Hindi nang iiwan. And that is the saint we are celebrating today, Saint John the Evangelist, one of the 12 apostles. He was the only apostle of Jesus who stayed in Calvary. He was the only one who did not run away. He was the only one who did not escape. Si Juan Evangelista lamang ang tanging nanatili. And I think that is the message of the life of Saint John to us. One who stays. Kay mahirap o hindi, sa hirap at ginhawa, sa karamdaman o kalusugan, sa paghihikahos o kasaganaan, hindi nang iiwan. Yan si Juan Evangelista. With us this morning is a couple who is celebrating their golden wedding anniversary. Romy and Virgie Brazal. They are in front. Palakpakan natin sila. Happy golden wedding anniversary. They were my former parishioners in Paco, and Romy was also a former employee of Paco Catholic School. Today, they're celebrating their golden. Romy is not as healthy as before. He has health issues. But they stayed together. Virgie, 50 taon ka nang pinagtitiisan ni Romy. Pero hindi ka niya iniwan. At Romy, kahit na meron kang karamdaman, nandiyan pa rin si Virgie. Ganyan ang tunay na pagmamahalan. Walang iwanan. Ganyan ang pagmamahal ni Juan Evangelista kay Jesus. Walang iwanan. Minahal niya si Jesus hanggang sa kanyang pagtanda at kamatayan. You know, Saint John the Evangelist was the only apostle who did not die a martyr. He wanted to, but he died of natural death, old age. And until the last breath of Saint John the Evangelist, he was saying, I love you, Lord. Ganyan ang tunay na pag-ibig. Hindi nang iiwan. My dear brothers and sisters, let us pray to Saint John the Evangelist that we too may love the Lord
like the way he did, that we too may love others the way Jesus loves us and John the Evangelist loved Jesus. Ang dali kasing sabihin, I love you, kapag maganda ang takbo ng buhay, kapag ang lahat ay maayos, kapag pare-pareho kayong malusog. Mahirap sabihin, I love you, kapag dumarating na ang mga pagsubok at hindi na maganda ang takbo ng buhay. Tularan natin si San Juan Evangelista, nagmahal ng tapat, hindi nang iwan hanggang kamatayan. Virgie and Romy, I pray for you that both of you will enjoy longer life and more years of happiness together. At anuman ang mangyari, alam kong hindi mawawala ang pagmamahalan. Amen.